Hey yo, what's up? So, yun. Kamay. Yun mga kasabel. So, dito na kami sa kay Pan Ruben. So, nauna lang ito, mag-i-intro lamang kami ni Pan Ruben kasi kaya may intro siya. Sama si Kay Toto. Ay Toto. So, magandang hapon sa iyo. Shout out kay Kay Toto. Kung yung sa lahat ng na pag si Pan Ruben puno, ay si Kay Toto pwede naman eh. So, pwede kayo pumunta kay Kay Toto. So, lahat dala niyan. Yun. So, yun. Dito na nga kami kasi nga si 4D ay matagal na namin ginagamit. Kaya lang, ang problema ay medyo parang tao din, nagkakasakit. Kaya lang si 4D talagang ayaw na kumayod. Ayaw na kumayod. Ay ngayon, gagawin niya muna ni Parubin yung clutch disc kasi talagang ayaw na. So, bago lahat, shout out nga pala doon sa mga nag-subscribe sa amin na hindi pakita ko muna damit ko, bago yan eh. Bagong damit. So, yun, so balik tayo. I-shout out nga pala sa mga kasama namin, sa mga kaibigan namin, followers namin na nag-subscribe, nag-play ng video. Kaya lang hindi nag-escape na kayo. Maraming salamat sa inyo. Tsaka hindi naman kami tatawin ni Parubin kung hindi dahil sa inyo eh. So wala kayong sawang wala akong sawa kayo na pagsusubaybay sa amin. So maraming salamat. So ito na po ang ginagawa namin. So balik tayo. So yan, kito wala ka munang siya nga pala, shout out nga pala kay kay Sir Jet Ezekiel ng siya pinagawa namin ng mga spare part. Sa lahat nga pala ng may mga sakyan na kahit anong sakyan. So pwede niyo siyang i-PM sa baba yung kanyang FB page. So kontakin na lang niyo siya. So yun, mabilis mag si Sir Jet ng kliyente, mabilis talaga siya mag pa-order. So pag in-order mo another 2 days andiyan na. Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it must be you. And I'm feeling it'll just be you. All of my life. Magandang hapon, magandang umaga sa lahat. Ito po ay Ford, yung kay ang sasakyan ni Jet Officials na Ford, yung kanyang service. Magpapalit po tayo ng clutch lining, clutch release bearing at clutch disc, pressure plate. Ayan, ito po siya. Ngayon pa lang bubuksan. Dito po, nandito siya sa side na ito. Papalit tayo dahil dumudulas na yung kanyang clutch. Hirap na humatak, madulas lang. Galit na yung makina pero hindi pa rin umuusad ng mabilis, dumudulas lang. Yan po ang dahilan kung bakit tayo ay magpapalit ng clutch disc at saka pressure plate. Dito pa.
Hindi rin. Tigas pala niyan. Ito, bitak. Nasubukan ko na ito. Dahil pala tornilyo nito. Para yung bungo hindi mo lalabas. Hindi na lalabas ang bungo. Wala bungo niyan eh. Oh, wala palang ano yan eh. Wala palang langis. Wala akong langis yan. Oo. So yan po, kinakalas na po yung ano. Ano tawag dyan? Clutch disc. Kwan, yung pressure plate yung kinakalas. Pressure plate. Sa loob niya ng ano, clutch disc. Ito ang pressure plate. Pressure plate. Para makita natin kagad yung ano, yung sunog nung ano, nung Clutch disc. clutch lining. Yung lining mismo. Ilan ba tornilyo niyan? 4? Paano? Oh, dami pala yan. Umiikot yan. Kasama yun sa ikot. Ah, ikot. Pare-pare ba no? Buti ay sa ulo pa yung mga tornilyo no? Oo. Yung ibang mekaniko, pare, sobra daw tornilyo pagtapos eh. Tapo na lang. Huwag mong tapon, di bulsa mo. Oo. Remembrance. Pag sobra, So yan po mga kasowil. So binapakasa po yung kay Forde na pressure plate. Pressure plate. Pressure plate. So yan. Iikot pala yun ano. Kita yung sunog dyan ano. Kung nadali ano. Oo, makita. Pero para yung bunga hindi mo naalisin pala no. Tatanggalin din yun. Tanggalin din mo. Kapalit tayo ng kan, di ba? Oo nga pala. Ng oil seal. Oil seal. Try na natin yun. Para isang baklasan na lang. Oo, sa baklasan. Ay, ay. Ay, siyempre slide mo na to no. Kusa. Ano tayo? Pang gawa yan talaga. Kaya lang ano, mahina ang battery, madaling maglobat. Ah, medyo hinga na ng ano. Maon yung lakis dito. Sa ano, Honda City. Ilan na nakailan na po? Sa gagawin ko. 5? Ilan? Malamang ano. Tatlo pa lang, pang-apat pa lang. Pang-4? Hindi na maganda rin yung sunog ng ano. Hindi sabihin, dalawa pa. Tatlo pa. Ang dalawang sakyan? Motor. Truck. Yes. 6 pala no. Ano yun? Pare, andyan na kayong ano, andyan na yung mga van, ang dami. Kaya nga. Bus pati dyan, bus? Ban lang daw. Ay, ang bus hindi. Hindi pa yata. Baka pag nagtagal. Baka may bus din kasi di ba? Ano talaga no? Talagang ano na. Ayan oh. Ito mismo. Ayan oh, wala na oh. Talagang hindi Tapos talaga, ayan ano, yung dulas na yan slide. Oh, yung slide na. Para sa nga. So yan mga kasuwil, so ito na yung nakita namin na ano, na ano, para i-box natin. Wala na pring ano, tingnan mo, hindi na siya ano, halos pantay na oh. Hindi na no. So talagang palitin na talaga. Wala na talaga yan. So para so, sa lahat po na makakapanood, so ito po yung analyze ni ano, itong ano function niya. Nakita ni ano ni parang So, kita naman kita. Yan oh. Talagang ano na no. Nandipis na. Ayun ayun Wala na. Wala na talaga. Kaya talaga hindi makahon. Tsaka sobrang takaw sa gas. Yan. Tatakaw talaga yan dahil sa dumudulas na. Dumudulas na. So yan.
Wala na.